kayo mga ka-viewers. Nagbabalik naman ako para update kayo sa another vlog. For today's video po, bali, pupunta po tayo kay Tita Edna at i-update ko po kayo sa kanila pinapagawang dream house. Ngayon mga ka-viewers, ayun, ipapasyal ko din kayo dito sa pinabakuran sa gilid. Kaya lang yung mga nagtatrabaho po ngayon ay wala. Kaya di natin sila may interview kung magkano po inabot. Pero anyway, at least ipapakita ko po sa inyo yung mga nabakuran na po nilang lupa dito. Kasi ang binabakuran po nila ditong lupa, again, ay 300 square meters po yan. Ngayon sa budget mga ka-viewers, update ko kaya pag nakausap ko po sila ulit or kung may magtanong po dito sa vlog natin na ito, iko-comment ko po yan. Sasagutin ko po sa comment niyo yan, yung mga tanong niyo po sa naging budget. Ngayon mga ka-viewers, bago po tayo magpunta sa bahay ni Tita Edna, update sa pinapakuran dito. Kung bago pa lang po kayo napadpad sa aking channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para more update na po kayo sa aking mga i-upload na video. So ngayon mga ka-viewers, tara, tingnan po natin yung binakuran po dito kahit nawala po yung mga nagtatrabaho. So let's go. Eh dito na po yung binabakuran mga ka-viewers, wala po kasi nagtatrabaho ngayon kaya di tayo makahingi ng update kung magkano po yung nagastos po dito. Anyway, ayan, dito po yung magiging gate niyan, tapos meron pa po doon sa pinakadulo doon na entrancean, tapos nabakuran na din po yung pinakagilid ng bahay din namin doon sa side doon, tapos doon. Ewan ko lang po kung ito na po yung magiging taas kasi doon po banda ayan na may nakaabang pa pong mga column po doon, kaya di ako sure kung tapos na po sila magtrabaho or hindi pa or kung continue pa po itong paggagawa nila ng gate. Anyway, doon meron din po doon, magkakaroon din po ng gate doon. Sa next na ano po natin, tatanungin po natin kung ano po yung taas na itong mga bakod para at least mas klaro po. Nagwa-wonder din po ako dito ba't parang napakababa po ng bakod nila. Ayan, no? Sakto lang po yung level niya, ganyan. Di ba po medyo mababa siya? Kaya ayun, pag po pumasok sila, tatanungin po natin sila dyan sa ginagawa po nila pagbabakod. So, pagpasensya na po at kung medyo mamula-mula tayo kasi nag-beach po tayo kahapon. Anyway mga ka-viewers, ngayon tingnan natin yung hinalagay po namin ditong wall cladding para at least mabigyan ka naman kayo na another idea kung ano mas maganda wall group or wall cladding. Sabi po kasi ni architect, bakit daw po wall group yung nilagay kay Tita Edna kasi daw po yung wall cladding ay ayun, pag may earthquake or something pwedeng bumagsak kasi ito po ay dinikit lamang sa wall ng bahay gaya po nito, ayan. So alis lang po tayo sa exit. So mga ka-viewers, sa wall cladding, bali maraming iba't ibang uri na wall cladding, merong ginagamit na tiles, deco stone, or gaya po nito sa amin, semento lang po ito na sinape na rectangle, tapos pininturahan po. Kaya kung makikita niyo po, ayan, no, nakausli po siya sa pinakapader ng bahay. Ngayon mga ka-viewers, nung ginagawa ito, nung kung napanood niyo po yung vlog namin na yon, ito po inulit po ito kasi ayun nga po natanggal po sa pagkakaatas itong design na wall cladding nito, kaya nag-decide yung gumagawa nun na lagyan ng pako o saka alambre para may kakabitang bakal po itong gantong design na wall cladding. Ngayon po, yung wall group kasi yon ginuhit lang sa pinakapader ng bahay. Kaya mas matibay po talaga yon kung akong tatanungin nyo kaysa po dito. So far naman po, nung nilagyan po ng pako saka po ng alambre ito, wala naman po nang nangyayari nun. Hindi na po siya natutumba or nagka-tawag dito, nagkabiyak, ganyan. So, ayun, ang nagpatibay po dito pako saka alambre, kaya ayan po, no? Pero kung ako pong tatanungin siguro, mas okay na po yung wall group kaysa po magpa-wall cladding po kayo sa bahay ninyo. Ayan. So layo lang po para makita nyo po yung pinalagay namin wall cladding. Ayan. And ngayon mga ka-viewers, bali andito na po tayo sa bahay ni Tita Edna. Bali ngayon mga ka-viewers, pang 66 days na po itong ginagawa. Ngayon mga ka-viewers, ay ang update po dito sa bahay niya ay more on lang po paglalagay ng electrical wiring kasi ayun po naglalagay na po sila ng kuryente. Anyway mga ka-viewers, ayan, i-highlights ko itong wall group para sa mga gusto magpa-design po ng ganitong pag-uhit sa kanilang
Bye. So, ayan mga viewers, bali nakapalubog po yung nosing, nakangat yung nosing, tapos yung wall group po na ginuhit, ayan nakapalubog. So, mas matibay po yan kasi talagang nakakapit po yan sa pagkakaplaster ng bahay kasi ayan nga po ginuhitan, diba? So, pa wall group na lang po kayo mga viewers kung gusto niyo po magpalagay. Anyway mga viewers, itong pinaka-side ng bahay, ayan, ito na po yung pinaplatadahan din, pinaplaster. Ngayon, ito pinakita ko na din naman po ito sa last vlog ko, kaya lang nung pinakita ko po ay hollow blocks pa po. At syempre, yung dating poste pa rin po ng bahay ay nandiyan pa rin po. Ngayon mga viewers, ayan yung mga canopy. Bale, ngayon mga viewers, ito pa rin yung mga natitirang pader. Ito yung mga natirang parts po ng kanilang bahay kasi nga po renovation extension po itong pinapagawang bahay ni Tita Edna para sa mga hindi nakasubaybay. Anyway mga ka-viewers, ayan po yung magiging gilid ng lanay ni Tita Edna sa kanyang kwarto, tapos ito pong canopy sa isa hindi pa po nagawa, last na punta rin natin hindi pa po nagawa, at ngayon po ay may bago na dagdag. Ayan, meron na pong kulungan dito sa loob ng kwarto ni Tita Edna, so biro lang po no. Ngayon mga ka-viewers, ayan meron na pong mga kuryente pong nakaabang dito sa kwarto ni Tita Edna. Ang last kong natin nakita ay yung bedroom number 1, bedroom number 2 pa lang po nalalagyan ng kuryente. Ngayon po, ayan, meron na rin po pala silang amba na galvanized. Ang presyo po nito mga nasa 1,100 lang po. Pinakamura na po yung 900 kung may makikita po kayong ganyan. Tapos yung pagkakonektan po ng bisagra ng pintuan, ayan, nakalagay na rin po dyan, no? So, abangan po natin ilalagay na pintuan dyan soon. Anyway, ayan, more on electrical po yung mga nangyayari. Then, dito po sa CR ng kwarto ni Tita Edna, natanggal na po yung mga dating nakalagay po dyan na tiles. At ngayon, ayan, yung sa flooring na lang po yung natira. Dati po meron pa po dyan pink na tiles na mabubulaklakin po yung design. Anyway, ayan, more on electrical at plastering po yung nangyayari pa lang dito po sa bahay nila. Kaya, ayun, wala pa po tayong masyadong makitang improvement. Anyway, mga ka-viewers, ayun, nadagdagan din ng amba po para sa mga pintuan. Ngayon po, ayun po yung sala mga ka-viewers. Meron na rin po mga dadaanan ng kuryente yan. Nakaabang na din po. So, again, ito po ay pang 66 days na pong ginagawa yung bahay ni Tita Edna. At soon, dahil po nakaabang na yung mga kuryente dyan, ay baka po maglalagay sila ng bubong. At ngayon mga ka-viewers, ito yung bedroom number 1. Ayan, ganun pa din po yung itsura. At ito po yung una nalagay ng kuryente. Pinakita ko na po ito sa last vlog ko. Ayan, may mga tiles pa pong natira dati. At gusto ko na po i-share ulit sa inyo. Then sa bedroom number 2, ganun pa din po yung itsura. Ito din po yung sa last vlog ko na nalagyan po ng electrical wiring po yan. Ngayon mga ka-viewers, ayan po yung pinaka-itsura ng bedroom number 1 at bedroom number 2. Dito naman po, ito po yung bandang kusina ni Tita Edna. Ayan, so may gumagawa po ng lababo. Then ito po si Kuya po yung gumagawa ng mga ano ng kuryente. Ano po magiging taas yan? Yan ginagawa yung lababo po. Taas po ng lababo. 85 centimeters. Tapos po yung sa taas, 60 na lang po yan, no? Oo. 60 po. 85 centimeters. Ako, gis siya dito. Ah, gis. Okay. Hello. Sige lang po. Hindi makikita naman po kayo. Sige. Bali, tapos na po kayo maglagay lahat ng ano, ng wire ng bahay. Eh habang naglalagay po si Kuya ng electrical wire para sa main box po or fuse box po ng bahay. Bali po ito again, ang budget po dito ay 1.6 po. Bahay 6 bedrooms po, tapos ay ayun, meron na siyang dirty kitchen. Then kitchen, ngayon nandito po tayo sa master's bedroom. Ito po yung pinakamalaking kwarto dito. Anyway, ayan may mga kuryente na din po. At ito po may nakita kasi ako dito ng frame ng bintana. Siguro po ito po ay dyan po ilalagay yan sa bintana na yan. Pero di ko lang po alam kung bago ito. Kasi ayan meron po siya dito mga dating pintuan ng bahay po nila. Ewan ko lang po kung gagamitin pa po yan or hindi na. Anyway, ayan mga ka-viewers, halos mga amba po ng pintuan yung mga kinabit, mga galvanized po na amba. Tapos, ganito pa rin po yung itsura ng CR sa loob. So, ayan, magsawa po tayo sa electrical kasi, ayun,
Mas importante po kasi pag na-built na yung bahay, ang next po ay electrical para dire-diretso na lang po yung pagsisiling, paglalagay ng bubong, ganon. So mga ka-viewers, wala po masyadong update. So ito pa lang po, pero soon ay babalik po tayo pag may mga bago pong nadagdag. Kumuha lang din po pala ako ng video dito banda sa gilid sa front ng bahay kasi para at least mapakita ko din po sa inyo yung pinaka-front ng bahay kung may mga bagong nadagdag. Ayan. So mga ka-viewers, wala po masyadong ganap pa, pero soon mga ka-viewers, ayan, papatagalin ko lang yung araw para at least may mas result po yung mapanood ninyong video sa vlog po natin na bahay ni Tita Edna. So plano ko sana pumunta sa gilid, kaya lang hindi na po tayo makapunta doon at marami po mga debris na bato. And ngayon mga viewers, ayan, kuhanan ko na lang po ng mga shot para sa mga gusto pong kumuha ng idea sa kanila papagawang dream house. Ayan. Diba? Ang laki po at ang ganda po nitong bahay. And ayun mga viewers, yung naging update po sa bahay ni Tita Edna. So nag-focus muna po sila more on plastering, then electrical wiring. Then soon po maglalagay na po yan yun ng bubong kasi nakalagay na din po yung steel trusses. Saka yung ceiling, sa mga tiles. So marami pa po kayong aabangan para po sa mga details po para doon sa bahay ni Tita Edna. Ayan, bali, meron na po tayong part 1, part 2, part 3, part 4. So lahat po ng details na nabanggit ko na po. Bali, ito pong video na to ang ay pang part 5 na po mga ka-viewers. So mga ka-viewers, again, ayun, pang 66 days na pong ginagawa yung bahay niya. So malaki-laki na din po yung improvement sa 66 days. So ang budget po nito ay 1.6 million, then 6 bedrooms po yon. Ngayon mga ka-viewers, hindi ko na po papahabain yung ating vlog. Maraming salamat po sa panood. Thank you for watching. Bye-bye!